Yun, what's up mga guys? Welcome back to my YouTube channel na naman, Isto TV. Ayun na, magamukbang na naman kami. Another video na naman mga guys. Magamukbang kami ng aming dishes na manok na pinaupo, walang pinatayo. Kasama ko na naman si Brandy Atay. At yun mga guys, samahan nyo kami sa pagmukbang namin. Let's go! Tara! Ayan tayo. Ang mo, tapos na ko yan, mo. Sarap talaga. The best! Grabe, sarap. Ito ang pinaupo ng ano, kasi walang pinatayo. Lalo din ka. Grabe. Sabi, naman tayo. Labas tayo ng mga kaisda. Ayan. Grabe. Grabe. Salamat ka. Ayan. Gusto na agad nun. Sabi na tulad. Si Kanita tayo mga kaisda. Si Kanita yan. Ano? Grabe mga asda. Kanita yan. Grabe ka likod. Kunting kanin lang yan. Grabe. Buhay na ka. Sabi ka tulad. Talagang 100 lang. Wala na. Kunti lang natira oh. Grabe. Ang Grabe mga na isda. asda. Ano ba ito? Ang taon. Grabe. Asda. Oh. Mabes. Asda ha. Talaga. Nakapares oh. May mga tanong para sa atin. May tanong para. Ano mga tanong dyan? Lutin mo yan. Sausaw lang yan. Wala naman. Sagutin natin yung mga tanong niyo mga asda. Ano tayo, ano? Gang. Ano may tanong? Ano tayo sa liig? Ano? Yan. May tanong pala mga asda. Sino inspiration mo sa pagbablog at sino tulak sa mag-create ka ng YouTube channel at mag-start mag-vlog? Inspiration ko mga isda sa pagbablog yung aking magulang kasi sa hirap ng buhay. Kaya naisipan ko baka sakaling magkaroon to ng magalaki to yung aking channel. Kaya yun yung inspiration ko at sino nag-joke sa akin? Yun yung nag-joke sa akin mga kaisda para mag-create ng YouTube channel. Baka sakali, makasulong din ako sa aking kapwa. Sarap talaga. Kaya nag-start ako sa pagbablog mga isda. Patuloy mo lang doon. Tuwa mga akin. Malulugit lang sa kasama akin. Wala na oh. Nagtagot ako dito tapos tayo ng kain. Wala na. Ano tayo? Ano tayo sa katawan? Ano? Sabi. Yan. Dahil malamas ng mga isda, gabi malamas. Dahil malamas lang. Kaya mo naman ito, tulad. Dito siyan. Dito siyan tayo. Tapos mo tayo no? Dito siyan. Sabi mo lang dito sa market no? Kung mayaman na kasi. Sabi, mga isda, sumasarap. Inaupo. Ay, mga ingredients sa mga isda, ano lang. Tangdag, maliit sarap, tapos luya, Sprite, asin, yun lang. Grabe na mga isda. Grabe na sarap yung luto na itong mga isda. Gusto sa mga itong tao. Tumutulog. Mga grabe. Yun lang. Grabe. Lupit. Diba talaga? Kaya kami. Tawagin mo tayong tanong eh. Mga tanong gan kung gwapo ako? Hindi, hindi ang gwapo. May tanong dito mga viewers natin. Daming tanong sila dito. Bakit pang isda yung sinisipan mong main content sa YouTube channel mo? Kasi
mga kaisda, yun kasi yung aking hanap bukay, kaya yun yung aking naisipan na iba-vlog kasi mahirap din dala sa laot mga isda, kaya ang gusto ko may income kami sa laot, tapos may income din kami sa sakali sa YouTube. Yun mga isda, thank you. Hanggang. Kain din mga isda. Yung ribs na yan, sa ribs. Sa ribs na yan. Ribs na. Sarap na. Ribs na yan. Ribs na yan. Sarap na. Ribs na yan. Ribs na yan. Sobrang sabi mga isda. Sabi. Grabe. Pawis na nga po. Sabi pa isda. Tingnan niyo yung pawis na yan. Grabe ka naman sa mga kasama ko na to. Grabe. Hindi mo papakuli. Sabi nga lupit magkain. Kumatibay ka doon, kaya mo tanglad. O, sayang. Ay, o ito. Yan mga isda. Kainin yan. Lupit yan mga isda. Ay, lupit yan. Hindi yan mga isda. Ay, lupit yan. Yan. Kaya ka lupit yan dyan. Quit. Quit yan. Tingnan nyo. Quit yan nga. Impos mo ako na yan. Quit yan na. Pero mga isda, yan, sa litos yan. Mahal ang kilo nito ha. Walang gimit na. Wala lang kayo ng litos. Nakalimang litos na ako. Tapos Pag ng litos? ngayon sa TikTok na yan. Tapos na ulit. Sobrang sarap. Basta, grabe. Kung gagawa kayo ng mga isda, grabe ng basic lang. Basic lang yung ano, yung recipe. Nasabi ko na kanina. At may katanungan pala mga isda, may tanong sa atin yung viewers natin na kaisda. Pag nangisda ba kayo, saan kayo nakakarating at ilang araw kayo sa laot? Pag nangisda kami mga isda, hindi talaga biro yung aming tinatahak na mga location. Sa West Philippine Sea, minsan doon na kami malapit sa boundary ng Malaysia, ng Borneo. Borneo ba yun doon? Yeah, Borneo. Borneo. Ayun. Doon na kami malapit na ano, sa mga Half Moon, Tumodor, doon kami napupunta mga isda. At depende kung ilan yung tons na mahuli namin, mabilis na kami, ilang araw lang, isang linggo. Pero pag wala talagang kain yung isda, mga isda, tinatagalan kami 15 days, yan yung matagal talaga mga isda. Ano mga isda? Isa, ibuo eh. Wala na yan. Sabi. Ito naman tayo. Saan ka mo sa papa mo? At nga, papa ko lang doon eh. Nanggulo, inak tayo para utos ko. Gusto lang tayo sa mga loob lang. Loob na isa. Buong katawan na isa. Dakan ko sa gitna. Tapos mo ako na sa dito. Paano pa yan? Yan. Wow. Ibang sarap. Tapos mo isang. Huwag mo mga isda. Ang gabi. Grabe ka labas mga isda. Wala. Hap. Ubus na. Ubus na oh. Lumapit-lapit na mga isa. Ano? Dong, sagutin natin mga tanong ng mga viewers natin mga isda. Sa isda, gaano kahirap ang buhay sa laot at may times na gusto mo bang subuko? Ayun mga isda, ganda ng question. Super lupet. Ayun mga isda, ang buhay sa laot, grabing hirap talaga mga isda. Sa gupain nyo, alon, wala kayong makitang bundok, wala kayong makitang mga mga kahit anong mga bagay na makikita nyo. Ang makikita nyo lang, dagat at itaas. Wala akong time na nakaisip na sumuko mga isda kasi sa hirap ng buhay, huwag kang susuko, kailangan laban lang. Laban lang. Ano na? Yan. Wala na. Kausap! Nung natawang sila sa'yo, kahit ikaw pinakagwapo sa buong mundo, pero ulo mo buko, mata mo munggo. Sige. Kahit wala akong kayamanan. At marami nagmamahal sa akin. Okay na yun. Ang kurni mo. Yun ang kasda. Yun, mga viewers na maganda lang tanong. Sabi niya mga kasda, anong pinakamahirap namin na pagdaanan at
Ano ang pinakamahirap namin na pagdaanan sa buhay at ano ang mapapayo nyo sa amin kung paano malalampasan? Ang napagdaanan namin, pinakamahirap na pagdaanan mga isda, yung palaot kami, si Bimpit yung aming sagupa, naputol na yung mga banting namin, malapit na yung aming kapid at palasig. Pero mapapayo ko lang sa mga isda yung ayun ang namin, pray lang namin kay Papa God na makarating kami sa aming paroroonan. At dinilig niya man aming pray mga isda kasi sobrang lalaki na ng alon, tapos hindi namin alam yung gagawin namin. Kaya pray na lang kami na makarating kami mga isda. Salamat sa question mo. Wala na guys. Ubus na mga isda. Nabis talaga Mga isda, paubos na. Grabe na ba't lang kasama ko, Toto Brandy, ang pinakamalubad sa lahat ng atay. Yung mga shoutout nga pala dyan sa mga atay, uy, shoutout mo yung mga kamag-anak mo. Shoutout sa mga atay family dyan. Suruyo family, nag-girlfriend ka dun sa ano. Wala akong girlfriend. Wala akong mga shoutout kasi wala akong girlfriend. Yabang. So yun mga isda, grabe. Grabing busog namin. Ubus namin 2 manok mga isda. Grabe. Grabing lupit na lang mga isda. At sana huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video mga isda. Thanks pa kay Papa God na sa panibago na naman yung video at sa blessing na binibigay niya. Maraming salamat at shoutout kay Mr. Beats at Bentos TV, sa mga tropa ko sa bandang Gigi, sa mga tropa ko dyan sa GC, sa Uncle Breaker, kila Coach Mabs, B-Boy, at yun, makakasama ko to sa mukbang to CJ. Yun yung parang gusto ko siya kasi nag-ano si CJ na magsama ro siya. Tingin ko talaga, lakas kumain yun. Relax. Ano yung manok mo? Thank you for watching. Mga kaisla. Thank you for watching mga isda. Good luck at God bless. Sunod.